Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, yung masama ngayon ang pakiramdam ko guys. Sinisipon, inuubo ko ngayon. Yan, grabe ang tulo ng sipon ko ngayon. Yan, medyo masakit ang ulo ko, masama pakiramdam ko ngayon guys. Tapos naulanan kagabi. Yan, andito po ako ngayon sa amin, dito sa Naik, Cavite, sa mga kapatid ko. Ayan. Umuwi muna ako guys. Ayan. Naulan na ako kagabi. Ay, hindi pa ako ulan na kagabi. Masama talaga pakiramdam ko. Yung supon na doon na. Ayan, iba na guys yung boses ko. Ayan, so guys, ayan. Ganito yung pakiramdam ng ngayon lang sa tagal ko ng ngayon lang ako sinipon. Hindi talaga ako sakit guys. Yan, ngayon lang. And ayan guys, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta po sa aking mga vlog, sa aking channel. Ayan. Sa lahat po ng mga nanonood po, hindi nag-i-skip ng aking ads. Ayan, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Maraming salamat po. Yan sa mga Team Sugod, kila Ate Sinaida, si Sir RR TV, si Ma'am Snow, Angel, si Doc Dennis, si Mama Kin, Papa Kin, ayan. At saka yan mga sis ko, yung mga kaibigan ko, sa mga GC. Yan, hindi ko na po kami isa-isa. Maraming salamat sa inyo. Ayan, Sis Joanne, thank you. Si Ate Jocelyn, si Sis Joanne, si Sis Jinky. Napakadami nyo guys. Ayan, hindi ko na kayo isa-isa. Basta maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo po sa akin. Yan. Sana guys, wag po kayo magsawa na manood sa aking mga vlog. Ayan guys. Ayan. Wala lang akong mai-content ngayon. Ayan, eto. Magla-live sana ako ngayon guys. Tapos eto. Kasi may yan, iyak ako. Tapos merong problema lang guys. Kaya magla-live sana ako. Para hindi na muna. Ayan. Ayan, so guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Magpapaalam na po. So, kaya maraming salamat po. And sana patuloy pa rin kayo nandyan na sumusuporta po sa aking channel, sa aking vlog. Ayan, so guys, ayan, papaalam na po. Bye. God bless. Ingat po lahat. Ayan, ingat po lahat para hindi po kayo magkasakit. Wag po kayong magpapaulan, papaambon, at layo-layo po sa mga may sakit. Yan. Ayan, so guys, ako, ayan, nahawa ko. Tapos ambon lang ako. Ayan. So guys, hanggang dito na. Bye. God bless.